guys, ayan guys, luto ako ng almusal ng dalawa kong maliit kasi kami lang andito ngayon. Yung mga pumasok na. Pumasok na ang matatanda. Ayan guys, luto ako ng pancake guys. Ito, lalagyan ko pa ito guys ng cheese. Tapos ito guys ay meron itong peeling. Hainin ko na. Meron niyang peeling na yema. At ito guys, ayan, yung dalawang yan, ang peeling niyan ay cheese and yema. Tapos yung dalawang andon, yun ang mamaya naman. Kasi naghihintay na yung isang anak ko. Gising na, yung dalawang tulog pa. Ayan, hainin na natin to guys. Itong isa. Pancake. Kain tayo guys. Ayan yung cheese guys. Oh. Cheese, yung isa. Tapos yung isa ay yema. Yummy. Ayan, kain tayo guys. Yum. Good morning po. Ayan guys, nagluluto na ako ng aming pantanghalian. Pero aabutin ito ng hanggang hapon kasi hindi naman kami kumpleto ngayon. Yung panganay ko ay nasa OJT, tapos yung asawa ko ay nasa opisina na, nagtatrabaho na. Ayan, ito guys, yung ano lang to guys, gulay lang, sayote, carrots, and sprout munggo. And may konting green na bok choy. Lalagyan ko lang yan. Gisado lang to guys, gisa-gisa lang. Yan na guys, nilagay ko na yung sprout munggo at saka bok choy. Yan. Ayan na guys, yung ating ginsang sprout munggo na may sayote, carrots, and bok choy. Ayan guys, so, namiss ko kasing kumain yan guys. Nakita ko kahapon sa palengke nung pumunta ako ng may pinuntahan akong mahalaga sa kailangan mag-ipon-ipon kahapon. Tapos, sabi ko, daan na lang ko sa palengke pagkatapos kong nagpulog ng kailangan natin mag-ipon. Ayun, daan ako ng palengke, tapos nakita ko yan, bumili na ako ng gulay. Kasi yung kahapon, may nag-request yung anak ko, na favorite niya. Ayan guys, so paano nito guys, magluluto pa ako ng chicken. Meron akong naka-marinate dito na chicken. Pa-fried lang natin, tapos gagawa tayo ng sauce. At ito guys, yung ating, ayan, templadong chicken. Ano na yun guys, chicken wings. Tapos, ito, dito, na ko na sa flour. Ayan. At ayan guys, pinapait ko na yung ating mantika, oil, para sa ating ipipritong manok. At ayan guys, tapos na yung nilalaban ko. Bali, sasampay ko na to. Ilagay ko muna guys sa batya. Ayan. So, ayan guys, nagpiprito na ako ng chicken. Hindi ko na nabidyoan kanina kasi may bumili. Tapos mainit na yung aking mantika. Sabi niya, lagay mo na. Bali, bapa yun ang aking asawa. Ano siya, namili niyang steel wool tsaka panghalo sa kanyang lulutuin. Guys, nung isang araw may dala yung asawa ko ng talong. Ayan. Talong. Ayan guys. Maging kamote. Tapos may munggo ako dito guys. Namunga na. At ayan pa guys yung talong. Oh. Oh, may ube ako guys na gumapang. Ayan na. Golden brown ng aking chicken.
Ayan guys, ito na yung niluto kong sauce ng fried chicken wings. Ito guys ay lang, naggisa lang ako ng bawang sa butter. Tapos nilagyan ko siya ng pinaghalo-halo kong pineapple, oyster sauce, um, honey. Tapos, ayan, may celery na hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Yan. At tinimplahan ko ng pampalasa. May paminta at pampalasa. Ayan siya guys. So, at nilagyan ko ng cornstarch para maglapot-lapot ang kanyang sauce. Ayan guys. Halo-halo natin to guys sa prinito kong chicken. Ayan guys. Kain na po tayo guys. Tapos na akong magluto guys. Ayan, na-prepare na namin. Ayan yung aking ginisang sprout munggo. Ayan. Tapos, ito yung fried chicken ko guys. Nag-separate kasi yung bunso ko. Yun ang problema pag sa pagkain niya. Kailangan fried chicken lang. Tapos, ito, may separate na sauce. Tapos, sauce ng kanyang, sausawan ng kanyang chicken, fried chicken. At ito na guys yung na-mix ko ng ginawa kong sauce na fried chicken. At ito yung sauce niya. Ayan. Ayan na siya guys. Ang aking nagawa ngayon na fried chicken. At ang kanyang sauce ay pineapple honey sauce. Ayan. Sarap. Yummy, yummy, yummy. Yummy. Ayan. Tara guys. Kain na po tayo guys. Ayan na. Ayan. Tapos meron ka rin kaming Nesty. Nesty juice. Ayan. Ang cute ng aming pichil guys. Parang bas. Ayan. Tara, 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 tara. Ayan. Ayan guys. Nagawa ko ng ice cream guys. Ice cream. Bali ito guys ay cookies and cream. Ice cream. Din. Ano ganito? Off mo. Din. Yung English teacher ma, tawag niya sa kanya Prince kasi may sakto yung pangalan ni Blue. Na? Yummy cookie. Happy every day. Thank you all.